Oh, hindi masan. Pag-trig na. Oh, JR, apa hindi ka lang nag-aawisin? Ba, kama kayo mata, pitarti ka. Awisin ka kung mga uminom kay tagtagay kami tin. Eh, unya, bitlang taga lalak tugaw. JR, makaninumak laon na yun, mahiliw ka karakay. Nga pa, tahamog tugawan. Alangan nga kahit may ata tugaw, kay mga tugaw ako. Kunay ka laon na yung JR, wala sa bali pulutan mo. Katalang matyad ba? Sapol ka pa iti sa bali. Kuripot ka malagayam, ang bagpay ni Andres kay oray kas dayadi kay big time ti pulutan. Di ka pala karoon na panyan ng Drisoy. Tos, jak kaya, kabalat na jubit na di nga tao. Oh, madi magamin kaya. Sungawa di pilipili ti pulo talay. Ano ba yan? Tirik ang araw. Alak na naman ang inaatupag ng mga tambay na to. Di ba? Pisin mo ka dyan. Punayin George! Ano ba yan? Ang babastos naman ng mga to. Nakabak, makaugot sa amot din eh. Punayin George, kunak lang mo. Bading ulitin na nga dyan pare. Kababayin. Okay, sorry mit ginom talaga eh. Ata, basta babae. Quality, turong na tamatam. Nyakit di bakon. Asaw ka mo. Saan mo kiday? Oh my God!